Napakalaking tulong sa barangay kung magkakaroon ng directive ang LGU na magkanda kami ng regular house visit sa barangay. Ang nangyayari kasi, pinupuntahan lang ang mga bahay kung may kaso na. By then, nagkahawaan na pala sa barangay. Ito ang perfect scenario kasi kahit ano ang I live. Hello netizens! Welcome sa It Is Like, why am I walking? Bakit nga ba ako naglalakad? Kasi galing po ako sa isang misyon kung saan ako ay gumanap na punong barangay sa shooting namin ni Direct First ni Madora. Natapos din. So sa vlog na ito ay makikita nyo ang rough ng aming recording, yung mga cuttings at marami pang iba. Pero makabulan po ito, lalo-lalo na ngayon sa pandemyang ito. So kung meron po tayo dito, ay talagang magkakaroon ng agarang aksyon ang mga contact tracers dito sa ating pamayanan. Saan nga ba nagsisimula ang contamination? Sa workplace o hanggang sa bahay? Yan po ang ating aalamin dito sa It Is Like 2020. Ang malaking problema namin, down kayo. Ang malaking problema namin ay kawalan ng public support. Asa lang talaga mga tao kay Mayor o Chairman. Iniisip nila kaya namin lahat gawin. Mag-monitor, magbantay, maghuli ng mga pasaway. Ilan lang naman kami dito. Ngayong araw pa lang, nakakuha kami ng 4 na tawag mula sa IRA. Ang malaking problema namin ay kawalan ng public support. Asa lang ang mga tao kay Mayor o Chairman? Iniisip nila kaya namin lahat gawin. Mag-monitor, magbantay, maghuli ng mga pasaway. Ilan lang naman kami dito. O ngayong araw pa lang. Ngayong araw pa lang, nakakuha kami ng 4 na tawag. Ay, dito. Ang malaking problema namin ay kawalan ng public support. Asa lang talaga ang mga tao kay Mayor o Chairman? Iniisip nila kaya namin lahat gawin. Mag-monitor, magbantay, maghuli ng mga pasaway. Ilan lang naman kami dito. O ngayong araw pa lang. Lahat ng violators pinakulong namin. Marami nagmulta. Yung talipapa, ipapasara sana namin. Pero nakiusap. Kaya warning lang muna sila. Dapat noon pa, may bantay bayan na. May bantay sa opisina, may bantay sa pamilya. Ay bayan, may pag-asa. Lahat ng violators pinakulong namin. Maraming nagmulta. Yung talipapa, ipapasara sana namin pero nakiusap. Kaya warning lang muna sila. Dapat noon pa, may bantay bayan na. May bantay sa opisina, may bantay sa pamilya. Bayan, may pag-asa. Napakalaking tulong sa barangay kung magkakaroon ng directive ang LGU na magkanda kami ng regular house visit sa barangay. Ang nangyayari kasi pinupunta lang ang mga bahay kung may kaso na. By then, nagkahawa na pala sa barangay. Ito ang perfect scenario kasi kahit anong bantay mo pang gawin sa barangay, kung sa opisina o pabrika nila doon ang hawaan, useless sa mga gagawin namin sa barangay. Kung makuha nila ang COVID sa opisina, saan nila ito dadalhin? Di ba sa pamilya? Ayan, at tatapos din ang mission ko ngayong araw para isang makabulang pagganap sa isang adikay na will be fully implemented sa mga susunod na araw. So stand by for that para maging maganda ang buhay natin sa gitna ng pandemyang ito. Ito na nga ang new normal, kaya kailangan na sumunod tayo sa protocol upang maiwasan natin ang nakamamatay na sakit na ito. Kaya may kasiguruhan na ligtas tayo sa ano pa mang darating na natural disaster, lalong-lalo na itong sakit na hanggang sa ngayon ay hinahanapan pa ng lunas o bakuna. Ito po muli si Kuya Ino para sa It Is Like 2020.